A'udhubillahim na siyata ni rajim, wabihina sta'in, wa was salat was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma bad mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa panampalataya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat at ngayong araw po ang ating pag-usapan ay isa po sa uh, mga bagay o mahalagang bagay na dapat malaman ng isang nag-aayuno na ito po ang uh, mga tao na sila yung obligado na sila ay magbayad at ganoon din na mga tao na sila ay obligado na magbigay ng fidya at ano ang pamamaraan ng kanilang pagbabayad at pagbibigay ng fidya. Hindi po lingit sa inyong kaalaman na ang pag ay obligado po sa lahat ng Muslim na mayroong kakayahan. Ngunit mayroon pong mga specific na mga tao na sila ay pinahintulutan, na sila ay hindi mag-ayuno. Pero may mga tao na sila ay pinahintulutan na hindi mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, pero obligado sa kanila na sila ay magbayad pagkalipas ng buwan ng Ramadan. Meron naman ng na mga tao na sila ay pinahintulutan na sila ay hindi mag-ayuno pero sila ay obligado na magbigay ng fidya pero hindi sila magbabayad ng pamagitan ng pag-ayuno. Meron din mga tao na sila ay pinahintulutan ng relihiyong Islam, ibig sabihin hindi inobligas sa kanila na sila ay magayuno at wala silang dapat na uh, ibigay na fidya. So itong mga klase na mga taunto ito ay ito ang malalaman natin insya Allah, sa ating pag-aaral ngayong araw. Ang mga tao na binigyan po ng pagkakatao ng Islam na hindi inobligas sa kanila ang pag-aayuno. Hindi inobligas sa kanila ang pag-aayuno at ganun din na hindi sila magbibigay ng fidya at hindi sila magkakasala ay dalawang klase. Una rito ay yung tinatawag na as ibig sabihin yung bata na hindi pa dumating sa tamang gulang. Sila ay uh, sinabi ng mga ulama na hindi ipinapahintulot o hindi uh, obligado sa kanila. I mean, pero ang bata na may kakayahan na mag-ayuno, halimbawa siya ay nasa 9 years old o 10 taon na siya na kaya niya mag-ayuno, ay pwede po siyang mag-ayuno. At ito ay tatanggapin sa kanya bilang sunnah at hindi po uh, obligado sa kanya. So ang isang bata habang hindi pa siya dumarating sa tamang gulang ay uh, hindi obligado sa kanya ang mag-ayuno at wala po siyang babayaran. Pangalawang klase po ng mga tao ay sila yung tinatawag na uh, nasa walang uh, wala sa wala sa wastong pag-iisip, wala sa wastong pag-iisip, yung nasisiraan ng pag-iisip ay sila yung mga tao na hindi inobliga sa kanila ang pag-ayuno. At kung sila man ay mag-ayuno, ay hindi tatanggapin sa kanila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. So dito, mayroon pong sinabi sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi itatala sa kanila itong mga tao na ito kasama dito yung tinatawag na, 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 na hindi nasa wastong pag-iisip. So kakabilang yan sa mga tao na nabanggit sa hadith na sila ay hindi itinatala ang kanilang nagagawa. Uh, yan ang dalawang klase ng tao uh, Ang bata, habang, habang hindi pa siya dumarating sa wastong gulang At yung tinatawag na uh, nas, uh, wala sa wastong pag-iisip uh, Yung tinatawag na uh, majunun sa wikang Arabic At uh, papasok dyan, yung uh, matanda na nawala na sa kaniyang kaisipan Ibig sabihin, hindi niya alam ang kaniyang ginagawa Yan ay papasok sa tinatawag na bagay na yan na hindi na obligado sa kanya na siya ay mag-ayuno at hindi rin obligado sa kanya na siya ay magbigay ng fidya. Iba po yung matanda na alam pa niya kung ano ang nangyayari sa mga bagay-bagay sa kanya paligid at siya pa ay nasa tamang pag-iisip. Pero yung matanda na hindi na niya alam ang kanyang ginagawa, hindi niya alam kung sino na sa kapaligiran niya, hindi niya alam kung anong oras na, anong araw na, yeah, may mga matatanda na ganyan. At Diyan, sinabi ng mga ulama na dahil wala na siya sa wastong pag-iisip, ay tinatawag na hindi obligado sa kanya na magayuno at hindi rin siya magbibigay ng fidya. So, yan po ang mga tao na sila yung pinapahintulutan na sila ay hindi magayuno at ganun din na hindi obligado sa kanila na magbigay ng fidya. Uh, pangalawa na dapat nating malaman ay sila yung mga tao na magbibigay o sila ay yung mga tao na magbabayad lamang sila sa kanilang naiwan pero hindi sila magfifidya, meron tayong tinatawag na fidya Ano yung pamamaraan ng fidya? Paratis malaman natin kasi dito uh, itatapik natin yung mga tao na magbabayad lamang mga tao na hindi magbabayad, wala silang fidya, walang bayad mga tao na sila yung magbabayad at sila ay magfifidya rin at uh, ipaliwanag din natin ang, pag, um, ang pagbibigay ng fidya ang pagbibigay ng fidya ay yan po ay tinatawag na uh, nabanggit po sa banal na Quran sa suratul Baqarah sinabi Allah faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin suratul Baqarah sinabi Allah subhanahu wa ta'ala sa banal Quran na sino man ang merong sakit, merong, merong karamda, karamdaman sa inyo, at ganoon din na sila yung naglalakbay, ay pinapahitulutan sila na sila ay mag-ayuno sa mga ibang mga araw. Okay, pero sila ay obligado na mag-ayuno sa ibang mga araw. At dito, sinabi dito sa, sa kasunod ng aya, وَعَلَى na يُتِقُونَهُ Uh, yutiku nahu fidyatun ta'amu miskin. Dito sinabi ni Ibn Abbas radiyallahu anhu siyang sahaba na malapit kay propeta sallallahu alayhi wasallam sa hadith ni Imam Bukhari na ito ay ipinahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga matatanda na sila ay nasa wastong pag-iisip pa na sila ay magpakain at hindi na sila mag-aayuno. Hindi sila magbabaya dahil wala silang kakayahan. Hindi nila kaya mag-aayuno dahil sila ay matatanda na. Kaya ang obligado lang sa kanila ay sila ay tinatawag na uh, magpakain. So dito, binanggit dito yung uh, pagpapakain. that uh, tatiani asiyam fayut imani makana kulla min miskin. Okay dito, pagpapakain. Ang fitya sinabi ng mga ulama, sinabi niya siyekh, uh, Uh, Sheikh Uthaymin rahimahullah na dalawang klase yung pagbibigay ng fidya o yung fidya. Yung fidya na ikaw ay magbibigay ng bigas na isang kilo at kalahati. Dahil ito yung pagkain na nakasanayan sa ating lugar, so ito yung ibibigay natin na pagkain. So isang kilo at kalahati na ibibigay natin sa bawat araw na naiwan natin. Halimbawa, 29 days. So 29 days, sa bawat araw dito ay magbibigay tayo ng isang kilo at Kalahati, sa mga may hirap Tandaan po sa mga may hirap At sinabi ni Sheikh Uthaymin rahimahullah Na ang pangalawang pamamaraan ay pwede tayong magluto ng pagkain Na itong pagkain na ito ay mabubusog dito ang pakakainin natin ng mga may hirap So may pagkain, may ulam na ibibigay natin sa mga tao na mga may hirap So yan po ang uh, klase po na sinabi dito yung pagbibigay ng fidya. Kapag nabagit natin ng fidya o pagpapakain, ay yan ay dalawang klase. Pagbibigay ng, ng, ng bigas, yung pagkain, na isang kilo at kalahati. At uh, yan yung pinakamalapit niya. Pangalawa ay tayo ay magluto at magpakain tayo ng isang araw uh, sa uh, isang araw na isang mahirap. So yan po yung tinatawag na fidya. So dito, ang babanggitin natin sa pangalawang klase naman ng mga tao na ito, sila ay yung magbabayad lamang na walang fidya. Sila yung magbabayad lamang na walang fidya. Una rito ay yung naglalakbay. Kagaya po na nabanggit natin kanina, na famangka namin minkum maridan. Sino man sa inyo ang uh, may sakit? Maridan aw ala safarin at siya ay naglalakbay. Fa'iddatu min ayamin ukhar ay pinapahintulutan sa kanya na mag-ayuno sa ibang mga araw. So, yung naglalakbay po, ay pinapahintulutan po siya na siya ay hindi mag-ayuno pero pagkala, pagkatapos po ng buwan ng Ramadan ay obligado po sa kanya na siya ay magbayad na ng uh, kanyang naiwan. Siya ibig sabihin ay mag-aayuno pagkatapos ng Ramadan. Depende po sa mga araw na naiwan niya. Kung dalawang araw, tatlong araw, yun po ang kanyang babayaran. At hindi po obligado na uh, tinatawag na magbigay ng fidya. Pangalawa, yung tinatawag na may sakit. Kaya na nabanggit natin, ito yung may sakit na may pag-asa siya na gumaling. So, habang siya ay may sakit, pinapahintulutan na hindi siya mag-ayuno, pero pagkaraan ng siya ay tinatawag na pagkatapos ng rabadan, siya ay gumaling, so obligado sa kanya na mag-ayuno sa mga araw na kanyang naiwan. Ganun din yung mga may tinatawag na may valid reason. Alimbawa, sinabi dito, yung mayroon siyang niligtas na isang isang buhay na nanganganib. Halimbawa, sa dagat o sa ilog, merong nalulunod at niligtas natin ang tao na ito at tayo ay nakainom ng tubig dahil sa ating pangangailangan. So, tayo po ay pinapahintulutan dito. Wala po tayong kasalanan doon. Bagkos, magkaroon tayo ng gantipala kaya Allah subhanahu wa ta'ala dahil tayo ay nagligtas ng buhay. At dito, ang obligado sa atin ay magbigay lamang o tinatawag na magbayad lamang sa mga araw na naiwan natin. Kung isang araw lang yun, ang babayaran natin ay isang araw lamang ang babayaran at wala pong tinatawag na fidya. Ganon din, yung uh, dahil sa, sabi natin, valid reason, yung sobra siyang nauhaw, sobrang uh, nagutom, dahil sa trabaho, dahil sa init, o yung hindi na talaga niya kaya, hindi na ta talaga niya kaya at maaaring ito ay makasira sa kanyang sarili, ay tinatawag na pinahintulutan sa kanya. Kung ito ay makakasira talaga, 100%, ito ay makakasira sa kanya. Halimbawa, nasiraan ng sasakyan sa gitna ng highway, walang tubig, at uh, napakainit ng araw, pero, Ah uh, tinatawag na kailangan may ayusin, ayusin yung sasakyan at may dumating, may dalang tubig, pwede po siyang uminom kung talagang kailangan na kailangan talaga niya dahil ito ay maaaring makasira sa kanyang kalusugan. So dito, pinahitulutan ito ng Islam pero siya pa rin ay magbabayad pagkatapos ng Ramadan sa mga araw na nahiwan niya. Sinabi ng Allah sa Bala ng Quran, Wala taktulo fusakum inna Allah haka nabikum rahima. Huwag niyong wasakin ang inyong mga sarili. Dahil tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala kana bikum rahima ay maawain sa inyo, mahabagin sa inyo ang Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kasama rin doon, yung tinatawag na babae na may regla at merong yung babae na bagong panganak. So, sila ay pinapahintulutan na o hindi na hindi mag-ayuno. Ibig sabihin, uh, hindi sila pwede mag-ayuno, hindi sila mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, ngunit sila ay magubayad pagkatapos ng buwan ng Ramadan sa kanilang mga naiwan. Yan yung tinatawag na Uh, sila ay magbabayad. Yung may regla at saka yung bagong panganak. Yung bagong panganak. Uh, kabilang din sa kanila, yung napilitan. Napilitan siya. Uh, napilitan siya na dahil sa valid reason. So, pinapilitan siya dahil sa valid reason, katanggap-tanggap na kadahilanan, ay siya rin ay magbabayad ng isang uh, isang araw na tinatawag na uh, kanyang naiwan. Uh, Ganon din, Okay. Ah, dito naman tayo sa tinatawag na mga tao. Tapos na tayo doon sa tinatawag na sila ay magbabayad lamang at hindi sila magbibigay ng fidya. Dalawayo kanina nabanggit natin yung hindi hindi magbabayad at hindi magfidya, yung bata, wala pa sa wastong gulang at saka yung ah, tinatawag na ah, ano pa yung isa? Yung tinatawag na mayroong ah, papasok doon yung tinatawag na ah, may sakit na ato uh, na ano na um, may sakit na hindi nagagaling papasok doon okay dalawang klase yung kanina nabanggit natin dito ang babanggitin naman natin dito ay yung mga tao na kailangan lang nila magfidiya dalawang klase ang obligado sa kanila na magbigay ng fidya at hindi sila magbabayad dalawang klase ang mga tao na sila ay tinatawag na magbibigay ng fidya at hindi sila magbabayad hindi sila mag-aayuno Una ay yung may sakit na hindi gagaling. May sakit na hindi gagaling. Pangalawa ay yung tinatawag na dahil sa katandaan, dahil sa katandaan ay hindi kayang mag-ayuno. Nabanggit po dito sa uh, ano, nabanggit natin kanina sa aya na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na uh, wa wa'ala alladhi na yutikunahu ta'amu miskin, al-Baqarah. Ito ay sinabi ni Ibn Abbas na ito ay sa mga mga matatanda na, na hindi nila kayang mag-ayuno. Hindi nila kayang mag-ayuno at ngunit sila ay nasa tamang at uh, si, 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 tamang pag-iisip pa. So dalawang klase po ang mga tao na sila ay magbibigay ng fidya at hindi sila magbabayad. Hindi sila mag-ayuno dahil hindi nila kaya. Yung una ang nabanggit natin kanina ay yung may sakit na hindi nagagaling. May sakit na hindi gagaling. Ibig sabihin halimbawa may all may all share siya at sinabi ng doktor na kapag nag-ayuno ka ay maari magkasakit ka, maari makasira sa kalusugan mo. Yan sila ay pinapahintulutan sa kanila na mag uh, na hindi mag-ayuno at sila ay magbibigay lamang ng fidya at hindi sila mag-ayuno. Eh, hindi nila kaya. Ganun din yung may katandaan. Yung may katandaan. Uh, hindi nila kaya mag-ayuno. Pero uh, sila pa ay nasa tama pag-iisip. Alam nila ang nas nangyari sa kanilang kapaligiran. Alam nila kung anong oras, alam nila kung sino yung mga anak nila, asawa nila. So dito, sa sitwasyon na ito ay pinapahintulutan sila na hindi mag-ayuno at sila ay magbibigay lamang ng fidya. At hindi sila tinatawag na magbibigay o mag-ayuno. Hindi sila mag-ayuno. Sila ay magbibigay. So dalawang klase po ang mga tao na ito. Uh, nagkaroon po ng hilap ang mga ulama sa dalawang klase din. Yung Ah uh, buntis at saka nagpapasuso at saka yung uh, nagbabayad o hindi nakapagbayad mayroon siyang naiwan nung last na Ramadan at dumating yung isang Ramadan ha yung uh, ibig sabihin yung Ramadan ngayon last na Ramadan may utang siya dumating ang isang Ramadan ngayon hindi siya hindi na nakumpleto yung kanya binabayaran may mga ibang ulama na sinabi nila na sila ay obligado na magbayad at mag mag uh, tinatawag na magfidya. Danon din yung nagbubuntis at saka yung uh, mga nagpapasuso ng bata kapag sila ay natakot doon sa bata at hindi sa kanilang sarili. Okay? So yan sinabi ng ibang mga ulama. Pero ang pinakamalapit sa tama, bidilla nila insya Allah, ay ang tinatawag na obligado lang sa kanila ay yung tinatawag na sila ay magbabayad lamang at hindi obligado sa kanila na magfidya Kaya kung titingnan natin ay dalawa lamang po ang obligado sa kanila na magbigay ng FIDYA ay ito yung tinatawag na uh, may sakit na hindi gagaling at yung matanda na uh, tinatawag na aalampan niya, walang pan niya yung mga nangyayari pero uh, sa kanyang kapaligiran pero siya dahil sa kanyang katandaan ay tinatawag na hindi niya kayang mag-ayuno. Yan po yung mga tao na uh, mga tao na kinakailangan na magbigay ng fidya. Okay? Yan po ang isa sa ano, uh, mga dapat nating malaman patungkol sa pagbibigay ng fidya. So, meron po tayong dalawang klase kanina. Ulitin natin, isummarize natin. Dalawang klase po na hindi po magbabayad at hindi magbibigay ng fidya. Sila yung mga bata o yung tinatawag na hindi pa dumating sa wastong gulang at sila ang pangalawa yung wala sa wastong pag-iisip yung uh, tinatawag na mga majnun sa wikang Arabic. So, dalawang klase, hindi sila magbibigay ng fidya at hindi sila magbabayad. Papasok din dyan yung matanda na tinatawag na uh, hindi na niya alam kung ano ang nangyayari sa kanyang kapaligiran o nawala na sa kanyang tamang pag-iisip. Yan ay tinatawag na papasok sa, uh, papasok sa mga tao na hindi obligado magbayad, hindi obligado magbigay ng fidya. Ang mga tao naman na sila ay pinahintulutan na magbigay o sila ay mag, uh, sila, sila ay pinahintulutan na hindi mag-ayuno pero obligado sa kanila na mag-ayuno pagkatapos ng Ramadan pero wala silang fidya wala silang fidya kasama dito ang naglalakbay uh, kasama dito ang uh, may sakit nagagaling kasama dito yung uh, tinatawag na uh, kasama dito actually yung nagpapasuso at saka yung uh, sinabi natin kanina na nagbubuntis at kasama rin dito yung uh, tinatawag na babae na may regla at saka yung bagong panganak. At kasama rito yung nag-break uh, ng kanyang fasting dahil sa siya ay mayroong sapat na kadahilanan o dahil sa kinakailangan talaga. So yan ay sila ay hindi magbibigay ng fidya, sila lamang ay uh, tinatawag na magbabayad ng mga araw na kanilang naiwan. Dalawang klase naman, kanina nabanggit natin na sila yung mga tao na magbibigay ng fidya at hindi magbabayad. Magbibigay lamang ng fidya. At hindi magbabayad Una rito, yung may sakit na hindi na gagaling Tulad ng hinali tulad natin kanina Yung may all share na sinabi ng doktor sa kanya Na hindi na siya pwedeng uh, mag-ayuno Pangalawa, ay yung tinatawag na uh, Dahil sa katandaan niya Dahil sa katandaan niya Ay uh, tinatawag na hindi na kaya mag-ayuno Pero siya pa ay nasa tamang pag-iisip Sila yung mga tao na magbibigay ng fidya At hindi na sila uh, tinatawag na magbabayad Yun lang ang ibabayad nila So, yan po ang mga klase ng mga tao. Yung pamamaraman naman ng pagbibigay ng fidya ay dapat po ibigay ito na pagkain. At hindi po pera. Dapat po ibigay na pagkain. Kasi nabanggit sa ano ay magbigay ng fidya. Pero kung halimbawa, meron tayong kakilala, meron tayong kakilala na sila yung bibili ng pagkain o sila yung bibili, bibili ng bigas na sila yung maghahanap ng mahihirap wala pong problema doon sila yung bigyan natin so estimate lang e, estimate lang natin kung magkaano yung halaga ng uh, tinatawag na isang kilo at kalahati ng bigas yun ay na ibigay natin kung 30 days o 29 days i-times natin yun yun ang na ibibigay natin at sila na yung bahala mag, mag, maghanap at magbigay ng mga mahihirap may hirap na mabibigyan uh, inshallah basahin natin kung may mga tanong na iba na pwede nating sagutin insya Allah ago tayo magtapos. Aha. Okay, kanina sinabi natin ito na yung sa may sakit na hindi nagagaling, siya ay magbibigay ng feed ya? Pero ang sinabi natin na dapat ay uh, mas mainam po na ito ay uh, tayo ay magbigay pero ito ay uh, pagkain at hindi po pera ang bibigay natin. Kasi nabanggit po doon ay itam o kaya ay yung tinatawag na magbigay ng pagkain at hindi po pera. So yan po ang nabanggit sa hadith kaya mas mainam na yun ang isa buhay natin. Okay, dito. Uh, kung bigas lang po ang ibigay sa taong binigyan mo ng para sa fidya, paano po yung ulam niya? Ang nakita ko lang po sa amin magbigay ng fidya, bigas at pera po. Uh, ang nabanggit po ng na mga ulama ay Nus sa. Ibig sabihin kalahati ng sa. At yung kalahati ng sa ay uh, ayon sa ating mga ulama ay ito ay uh, isa at kalahating kilo kung, kung sa bigas ang yan natin. Yan po ang nabanggit ng ating mga ulama. Kung yan po ibibigay natin ay pwede po yan. At sinabi naman ni Sheikh si Uthaymin na pwede rin na pagkain. Halimbawa, tayo, kasi ang pagkain kasi, hindi naman yung magluto ka ng pagkain, yung mabubusog doon. Halimbawa, dalawang tasang baso, tapos may ulam. So kung insha'Allah kung yan ay mabubusog doon ang papakainin natin, insha'Allah yun ang na, yun ang nakasanayan na mabubusog doon ang tao. So yan ay pinapahintulutan din. So yun naman ang nagbibigay ng bigas tapos uh, pera nasa sa kanila po 'yun. Nasa kanila po 'yun kung sila po ay magbibigay ng pera, pero hindi po ka hindi po 'yun nabanggit na uh, obligado na magbigay ng pera kung yun ang ibig mong sabihin, ay ibibili ng ulam. So, yun ay uh, tinatawag na uh, wala pong nabanggit na mga, sa mga sahaba, saka sa mga ng uh, sa propeta sa Rasulam, kundi ang nabanggit mismo sa dalil ay yung tinatawag na sinabi ng mga ulama na nisfusa, ibig sabihin, ay isa at kalahati kung sa panahon natin ngayon na bigas. Kung yung ibibigay natin, yung mga unang klase, bigas na isa at kalahati, pwede yun. Kung ayaw naman natin yun, gusto natin magpakain, Pwede po yung pagkain. Kaya na nabanggit natin na pagkain tapos may ulam. Wala akong problema doon. Piliin natin ang dalawa. Kung saan nang kaya natin, doon tayo. Parehas lang po yun. Yung iba yung magbigay ng fidya ay maaari bang uh, pagbibigyan. Pwede ba yung pagbibigay? Ano ba to? Pwede ba yung pagbibigay ng fidya ay marami ang pagbibigyan at ibigay sa mga malapit na kamag-anak example 3 kilos bigas, kahati sugar mga ano. Okay. Ang pagkain po Ang pagkain na ano, uh, karamihan para tayo ay makasigurado ay yung bigas. 'Yun ang talaga yung pagkain na uh, necessity talaga na kinakain ng bawat uh, pamilyang Pilipino na kailangan talaga yung pagkain na bigas. So yan ay uh, uh, essential na sinasabi na kailangan talaga ng tao. So, yung bigas ay isa at kalahati. po, at kalahati. Kung gusto niyo pong dagdagan, wala pong problema doon. Ano pong gusto niyo dagdag, wala pong problema doon. Pero ang obligado lang po sa magbibigay ng fidya ay isang kilo at kalahati ng tinatawag na bigas o yung ibang pagkain na nagtatagal, yung pagkain na kailangan ng bawat, yung kailangan ng tao. Ganon din, na pwede natin bigay, bigay sa maraming tao sa isang o pwedeng isang araw ay isang tao basta mahirap o pwedeng sa huling araw ay magpakain tayo ng uh, fifth, uh, ano 30 ka tao o 29 ka depende sa araw ng Ramadan o kaya ay sa uh, ano sa huli sa kalagitnaan ay pwedeng tayo magbigay ng nakadepende ito sa kakayahan natin okay kaya ang bibigyan ng fidya, syempre yung mga mahihirap. Kaya nga po, mas mainam na ibigay ito sa kakilala natin. O kaya yung mga tao na sila ang lubos na nakakakilala sa mga mahihirap. Kaya hindi po advisable na tayo ay magbigay ng yung fidya sa iftar. Dahil ang iftar ay maaaring mayroong nakakain doon na mas mayaman kaysa sayo. Okay? So kaya mas mainam po na pumili tayo na alam natin na sila yung tinatawag na mga tao na mahihirap, mabigyan natin para makasigurado tayo sa ating binibigay na fidya. Okay, ang pinaka -ano talaga sa pagbibigay ng ano ng fidya ay sa kapatid natin na Muslim. Yan po ang dapat na natin. Kung tayo po ay magbibigay sa mga may hirap na hindi Muslim, yan po ay sadaka. Yan po ay sadaka at hindi po fidya. Ang fidya ay dapat ibigay sa kapatid nating Muslim. Pero hindi po sinasabi natin na dahil dito ito ibibigay, ay hindi tayo pwedeng magbigay sa mga hindi Muslim. Tayo po ay pwedeng magbigay sa mga ano, pero ito po ay sadaka. Kung gusto natin magbigay ng sadaka, yan po ay walang masama doon. Ah, uh, assalamualaikum sila po kung anong utang mo sa nakaraang Ramadan ay hindi nabayaran tapos dumating na ang Ramadan. Okay. Ang uh, nakaraang Ramadan ay hindi nabayaran tapos dumating na ang Ramadan ulit. Okay, uh, hindi, ang ang alibawa ang isang tao lalo na sa mga kababaihan, ang kung may utang ka last Ramadan, at hindi mo nabayaran ngayon sa buo sa isang taon at dumating ang isang Ramadan, ay siyempre kailangan mong mag-ayuno sa buwan na ito ng Ramadan. Kasi ito, nakalipas na ito eh. Ito ang obligado sa ngayon, itong buwan ng Ramadan na ito. Pagkalipas ng Ramadan, ay saka ka magbayad doon sa hindi mo natapos. pagka, pagka ano, pagkaraan ng Ramadan, ay saka ka magbabayad doon sa mga naiwan mo sana, unang Ramadhan. Pero doon sa atin natawag na, no, uh, kung dumating ang Ramadhan, obligado sa atin ngayon na mag-ayuno sa kasalukuyan na Ramadhan. Uh, hindi ba kalahati? Ah, hindi, ang Nusa, <laughs> ang Nusa ay kalahati ng Gantang. Hmm? Kalahati ng Gantang. At ayon sa Gantang, yung Gantang na, which is Maranao language ito, Gantang, hindi ko alam sa ibang uh, language. Ano? ang sinabi doon na ibibigay na fidya ay nusa. At ang nusa ay isang gantang ng propeta sa alaihi salam ay pumapalo siya sa tatlong kilo. Doon yung malapit yung tatlong kilo. sa zakatul fitr ay sa, di ba? Zakatul fitr, bas, yung Ramadan. Pag bago isa o dalawang araw, bago magtapos ang Ramadan, obligado sa atin na magbigay ng fitra. Ang fitra, ay sa ibig sabihin isang gantang na ang kilo ang ang kilo niya ay malapit siya sa tatlong kilo okay so dito sa dito naman sa fidya ang nabanggit sa sa hadith o nabanggit ng ating mga ulama ay nus sa ibig sabihin kalahati ng uh, gantang at ang kalahati noon ay isa at kalahating kilo ng bigas yun pinakamalapit yun ang pinakamalapit sa panahon natin ngayon Okay, so ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng Assalamualaikum, wa wa Rahmatullahi Salam, Warahmatullahi Wabarakatuh. Nawagat palang kayo ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala at uh, matapos natin ang buwan ng Ramadan at tayo ay biyayaan ng Allah Subhanahu Wa Ta'ala sa mga ginawa natin mga pagsamba. Tayo kaniyang patawarin sa ating mga pagkukulang. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.